ka-jam-jam, this is Arky Samore at Josephus to care and to share, and Happy New Year sa lahat mga ka-jam-jam ko dyan nagmamahal sa amin, at maraming talagang salamat po sa inyong lahat. Ayan mga ka-jam-jam, nandito na po tayo ngayon sa isang event na tinatawag natin Gary's Birthday Celebration. Ayan po, kasama ko yun ngayon sa likuran ko ay walang iba kundi si Matmat Familiar. Guys. Ayan. So ayan mga ka-jam-jam, ayun pala, medyo gabi na kami nagsimula kasi gusto kong makita nyo mga ka-jam-jam na sobrang saya namin habang nag-aantay kami sa bagong taon na 2021. Ayan. Kasama ko po ngayon si James B na nagluluto. Kami po ang nagluluto sa mga pagkain na hinahanda sa birthday ni Gary Kasipong, guys. Ayan. Wala. Kaway kayo, kaway. Hi. Hello mga ka-jam-jam. Hi. Ayan. Ayan guys, nagluluto guys. Ayan guys, iwan ko kung nakita ka ba. Tingnan mo muna. Ayan guys. Sabaw. Oh. So ayan guys, sobrang init ito kasi malakas yung apoy dito. Ang daming alikabok guys. Saka ang init. Nagluluto ng spaghetti si James B. Simple lang yung handa namin guys. At yan, nandito din yung mama ni Sister Jane, James B pala. Ayan. Ayan. So ayan guys, sobrang saya dito kasi New Year kasi simple lang, kahit simple lang guys, masaya kasi marami kami, nandito kami, nagmamahalan kami sa isa't isa. Ayan guys, puntahan natin yung my birthday. Iwan ko kung anong ginagawa nila ngayon. Kada niya. Ayan, may barkada yata. Ayan guys, huwag niyong kalimutan pala mag-suporta guys sa amin, at huwag niyong kalimutan i-share itong video nito at mag-comment kayo down below kung gusto niyong i-greet si Gary Kasipong sa birthday niya. Ayan guys, sundan niyo ako dito sa bahay niya guys, kasi magkatabi lang sila sa ni James B at saka si Gary Kasipong, yung bahay ng magulang niya. Asa si Juan? Nag-ulis pa? Ayan guys, si Gerard, yung kapatid ni Gary Kasipong guys. Mag-hi ko. Ayan guys, sa mga bata guys na gustong sumama sa vlog namin, gusto nyo ulitin yung karuling. Sino pangalan? Tresha. Ikaw yung isa. Kyle. Si Kyle. Ayan. Gusto nyo bang sumama sa vlog namin? Ayan. So, okay, nakasama na kayo. Thank you. Bye-bye. Yan para guys, yung nag-birthday sa atin si Gary Kasipong. Hello. Dito kami ngayon sa bahay niya. Ikaw magdala. Mga ka-jam-jam. Ikaw magdala sa sulok. Ano na kakarin Oo ka, ayaw kain na. Mau na mong balayo, no? Wala suga. Pobre mo kayo. Okay na. Bro, okay ra kay si pobre happy man. Big birthday na ko ron. Hapay na kamayo. No, ako makaubas trabaho, no. So, no. Yan. Layo ka na, kapagkala, naabot dire. Galakaw na na. Galakaw na siya para mo atin sa birthday. Galakaw na. Nakauras yung tagal. Lima na kauras na ako magkabangkalan. Para mag-birthday. Galakaw na. Kasi tagdas na doon. Tagdas sa saladia. Ako sa tabagluto ko lang. Sige. So ngayon guys, punta muna kami sa ibang bahay naman. So ayan guys, nakita nyo na yung loob ng bahay ni Gary Kasipong. Maliit lang yun guys, pero okay lang kasi masaya. Ayan guys, balik tayo doon sa nagluluto ng spaghetti. Tignan natin yung spaghetti. Pasensya na guys, medyo naduling ako sa pagtingin nyo kasi madilim, kasi hindi ko alam yung saan ba yung camera, dito pala. Ayan, siguro ito na, tama na yung eyes ko. Tama na yung eyes ko. Guys,
Yan guys. Ketchup mo. Tignan mo, magluluto si Jeans B pero naglagay pa ng tubig sa sauce guys. Ganyan siya talaga magluto eh. Yan guys. Jutay ating nga naghanto. Sabi ni Jeans B guys, yung ibig sabihin ng gamay sa Tagalog ay yung maliit lang ba, maliit. Maliit tapos marami. Maliit at saka kunti, parehas lang yun. Gamay lang yun sa Bisaya. Ayan sa hindi alam kung taga saan kami po ay taga Negros Oriental, Visayas region. Kami po ay nandito sa may lungsod ng Sibulan, sa may probinsyang Dumaguete. Ayan guys, busy sila ngayon, nagluluto sila. Sobrang init ito. Maraming usok kaya gusto ko din masaya kayo, kaya gusto ko din malaman nyo kung anong ginagawa namin, anong preparation namin sa birthday ni Gary at sa pagsalubong ng bagong taon. Ayan guys. Wala kasing aircon dito guys. Kaya mainit. Pasensyahan mo na guys kasi sa iba siguro akala ni Rini yung kitchen guys mayroong aircon pero talagang walang aircon talaga pag kitchen. Talagang mainit yan. Ayan guys, dumami na yung mga bata guys. Tignan mo guys. Dito pala si Asumi. Hi guys! Happy New Year! Happy New Year sa inyo dyan. Ayan, nandito pala yung isa. Isa sa Caroling. Si Mikmik. Si Mikmik. Yan le na ni ma. Yung isa sa Supot. Pang Irene. Maghay ka po. Happy New Year. Sa Team Wangwang yan. Ayan guys. Pasensyahan mo na kung bakit wala dito si Gary guys kasi may kasama siya guys. May bisita siya. At kailangan din yung pansinin yan kasi bisita niya yan kasama sa tempo. Nakita niyo na kanina, di ba? Yung dalawa. At saka yung ama-ama niya, stepfather niya. Salamat ka, te. Salamat po tayo. Ayan guys, may ginagawa dito si Jeans B. Si Ring Pabila pa. Nami man dahil ni Ketchup. Ayan guys, welcome back guys. Ngayon guys, pupunta naman ako doon sa inuupahan kong bahay guys. So ngayon, punta na kami. Naghintay pa ako kay Jeans B. Kasama ko si Jeans B guys. Punta doon kasi ini-invite kami sa may-ari doon. Kaya, tignan nyo guys, samahan nyo kami in 1, 2, 3, go! So ayun guys, nagpumunta kami kasama ko yung girlfriend ko na si Jeans B. Yan, siya po ngayon ang nagmamaniho guys. Napunta na kami doon sa inuupahan kong bahay guys. At nakita nyo na. Yan guys. Hello. Oops. Pasensya na guys kung hindi kami masyadong marinig nyo ngayon guys kasi nagmamas kasi ako ngayon kasi dito kami ngayon sa labas baka mahuli tayo nang hindi tayo nagmamas. Kailangan din natin sundin ang protocol guys kasi kailangan kasi so ngayon guys nandito na kami sa bandang sa may highway guys nakapasok sa pinuntahan ko guys. Kaya guys nagpunta na kami dito guys. Salamat sa panonood guys. Makikita nyo na ang bahay ko guys. Papasok na kami guys. Ang galing pala ng sister ko mag-drive guys. Hindi ko kalain. May pag-drive niya ako guys. Ayan guys, papasok na tayo sa bahay ko guys. Nauna na sister Jim. Guys, nandito na kami guys. Yan, pumarada na si Jeans B guys. Yan. Ayan guys. Nandito na kami guys. Yan guys, nakita nyo guys. Bago po ng lahat guys kasi meron nagkakantaan dito guys. Babalikan ko na pag nandun ako sa loob guys. 1, 2, 3. Hello guys, salamat guys sa pag-panood nyo ulit. Ngayon guys, gulo-gulo guys, hindi pa ito nagpapagpit bro. Mas okay na yung makita nyo guys. Ayan guys, nandito pa ako ngayon sa kwarto ko guys. Ayan guys, nag-video ako dito kasi para walang guys, walang copyright. Pero sana, tignan lang natin guys kung makaka-copyright tayo o hindi.
guys, dito pa ako guys sa park ko. Ayan. Mamaya guys, pag meron kami event na gagawin, sana subukan ko guys na maipakita ko sa inyo guys kung ano bang dapat gawin, ano bang kasiyahan namin mamaya. Okay, 1, 2, 3, go! Ayan guys, nandito po kami ngayon sa bahay ng Fernando. Ayan guys, nasa namin. Ayan guys. Guys, ayan. So ngayon guys, kakanta ko guys para sa inyo. Yes. Como
Mga sandali lang iyan ang saya. Bakit di maaari na wala ka na?
mga kajamjam, ayan mga kajamjam, salamat sa inyong panonood lagi. At ayan mga kajamjam, papunta na rin kami. Tapos na kami dito. So ngayon papunta naman kami din sa bahay ni Jeans B. So balik kami doon, kaya abangan nyo mga kajamjam. Hello mga kajamjam, what's out sa inyong lahat dyan? Ayan mga kajamjam, yun po ang bahay na inupahan ko mga kajamjam. Sana nagustuhan nyo. Yung sa loob ng kwarto ko, medyo makalat pa rin kasi hindi ko nakapaglinis kasi meron din ako isang kwarto na inupahan mga kajamjam sa mga office ko. Kaya hindi ako nakapaglinis yun. Pero okay lang, at least nakakita ko sa inyo yun ang bahay na inupahan ko. Ayan mga kajamjam. And then si Asumi mga kajamjam. So pasok muna tayo mga kajamjam, let's go! So ayan mga kajamjam, nandito na tayo ulit sa bahay ni Jeans V. Nandito sila si Asumi, nag-aabang sa amin, yung isang kaibigan namin. Yan. What's up mga Si Jan at si Matmat pala at si Rene. Ayan, napa-sound trip sila guys. So bago ang lahat, balikan ka namin kayo guys pag meron kaming gagawin ngayon mamaya na kasayahan din. Pagkatapos ng mini concert, kasayahan naman dito. Yan.